Ayun, so hello mga ka-fam and welcome sa aming vlog para sa isang unboxing ng WiFi camera home security na dumating na dito sa aming bahay, no? So, hindi pa namin nabubuksan yan. Simulan natin sa pag-open netong packaging. Galing pa siya ng China. Sana walang kasamang COVID. Yan! Tada! So, yun. So, ito siya. Kabibuksan ko na. Wow! Ano yan? Manual. Pwede daw siya i-connect sa Amazon. Okay. So, ito yung kanyang power adapter. Ayan. Ito pa. Wow! So, eto siya mga ka-fam. Dalawa yung lens niya. May zoom yung isa, no? May isa naman. Ano po ito? Pangkabit sa likod. Okay, so ganito siya. So, sasabit namin siya ng ganyan, no? Sugar, dumigyan to. Ito, oh. Antena niya po sa Wi-Fi. Ayan. Ayos na. Tapos may mga LED light siya. Wala na laman, Ate Irish. Wala na. Wala na, Ang okay. ganyan lang yan. Ayan. Open natin tong Permanente. pangsaksak sa kuryente. Ito siya. Sa ano. So, cloud-based storage service. 30 days free, higher end and safer storage. So, Amazon ang gamit nila. So, main function, cloud storage, recording, remote switch, audible alarm, schedule recording, iOS, Android, two-way audio, remote monitor, wireless Wi-Fi, Guys, storage, infrared night vision, video streaming, panel tilt, motion detection. Yan. So, dina-download ko na ngayon yung app niya para magagamit natin to, no? Okay, so ito yung app niya, yung YCC 365 so Plus. pwede. Kukonect din natin siya doon sa Wi-Fi. So, ngayon, ang una daw gagawin, pagka-download ng app, magre-register ng account, kukonect yung camera, yan. So, isa-isahin natin yung instructions, yan. Ayan, so ito yung app nila, pinapa-create ako ng account. So, sign up natin, no? Ayan, so pinapagawa ko na ngayon ng password. Ayun, so nakalagin na tayo dun sa app. Mag-a-add device na lang tayo, okay? Nag-a-add tayo ngayon ng device. Hinahanap niya kung ano daw yung kukonect natin. I-add natin yung 4G camera. Ayan, so natin. Ready na lalagay na ano. Smart device kaya, hindi naman. Yung others, Ito gagawin. Ito mo. yan. So maganda siguro isasaksak na natin yung camera, no? Sir, may laser na lalabas! Sasabot! Tada! Oh, disco pala yun eh. Ulit. Ayun. Wala, hinahanap si Ate Irish. Tama ako. Using your camera by AP hotspot or scanning code. Yan. So ngayon, pinapascan yung QR code dito dun sa camera, no? So, iharap natin siya. Ay, Please wait for Wi-Fi connecting. ayun. Ayun. Nascan na niya, no? Wi-Fi to Opo. connecting. Ayan. So, nagko-connection na siya ngayon. May countdown dito ng mga kapaw. So, eto na. Live na yung ating camera, no? So, ikutin natin. Ayan. Okay na. Nakita yung face ni Ate Irish. I-zoom in natin, mga kapam, no? Tignan natin. Times 3. So, malabo siya ngayon. Ito yung digital zoom. So ready na ito guys. Ayan. So, may mga plan siya para dun sa cloud service. Para hindi kailangan ng memory card, no? Hindi na kailangan ng memory card. So, online lang.
So, maraming options. Merong free. Yung nag-alarm sa'yo, libre lang siya. Meron 7 days. Parang $69 per year. Pwede rin naman yung per month, $699 per month. O kaya 30 days. Mom, so guys, kung Ito pwede yung mong gagaya pa $1999 per month. So, tumatay sa alarm lang. No? Yan. So, dumatay sa libre. So, mag-a-alarm siya pagka may mga nakikita siyang movement, no? Yan, set up natin ito ngayon. Libre lang. 3 days storage. 3 days lang pagka may alarm. Ayun. Ayun. So, finish na lang natin ito. Libre lang. Yan. Tayo sa live. Yes. Irene! Ang kulit. Ang galing na ito Hindi natin siya i-control. No? I-control natin. No? Hindi nga sa kabila ito. Oh! Mababa siya ulit. Tataas natin. Liliko natin. Galing Down here. May mic yan, kuya. Meron. Like, Ito. Iyan ako. like dito ako magsasalita sa camera. May Bakit laki ganon? ng delay, ano? Sa mabigat guys, hindi ko ang buhok. Ngayon lang dumating yung hello mo. Caution. You have entered the alert area. Hello? Please leave as soon as possible. You have entered the alert area daw. Ah. Why So, should pwede I mong leave? iset kung saan niya i-detect yung movement, no? Galing. So, lagi mo dito. Sound detection. Hello? Motion detection. Kulit ka. Caution. You have entered the alert area. Please leave as soon as possible. Baliktad yung tao. Ayun, napaikot ko na. Yung image rollover pala. Yan. So, sinusundan niya lahat ng gumagalaw. No? So, ang bagal niya sa cloud. Pero ilipat ko ngayon sa AP lang. Kaya natin kung mas mabilis. Pero sinusundan niya yung gumagalaw. Ayun, maganda to. So, try natin yung night vision niya, no? I-off ko yung ilaw. Tingnan natin kung anong mangyayari. Wow, nagbukas siya ng ilaw. Ang kulit. Ang liwanag naman na ito. Ayan, nagbubukas siya ng ilaw pag may gumagalaw. Ayan, so ganito yung tsura niya, iniilawan niya. Gamit niya yung ilaw niya, yun, namatay. Off siya ng LED. May na-detect siyang galaw, kaya nag-on ulit. Mixing. Ayun siya, night vision niya, no? Wow, wow, wow. Ang lupit. Ayan, ganun siya kasilaw. Akala mo na. Kinabahan ako doon. Hindi ko maganda. So, yun. Na-testing natin kanyang night vision. So, sa tingin ko, sa ngayon, i-observe namin kung paano siya gumagana pa. Pero, so far, na-explore natin yung features niya. Gumagana naman. So, yun. Mag-update kami after 1 month kung kamusta tong gantong CCTV. No? So, yun. Thank you for watching and see you sa next video mga ka-fam. Bye-bye!